So okay mga paps, ngayong araw pala magme-maintain lang ako ng impact wrench ko. So isa sa mga way para mapatagal ang buhay ng impact wrench natin, syempre bukod sa battery, yung mga gear dito sa loob dapat nire-regress din natin yan. Okay, so para kahit paano lumakas siya at maging smooth yung ikot niya. Okay, so eto madali lang naman itong i-maintain. Ang gagawin lang natin dito, tatanggalin lang natin to, apat lang yan. Sa ibang impact wrench, ganun din. Ayan, apat lang yan. Ito, screw lang. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob nito at kung paano natin ito gagrasahan. So, tanggalin ko muna yung battery, mga paps, ha? So, ito na siya. Ngayon, matatanggal na natin yan, mga paps. Nakita nyo naman yung grasa niya, ano na, sobrang itim na. So, ito yung pinaka-planetary gear niya. Nakita niyo naman. Ayan siya. Tanggalin natin to. Ayan siya. Tapos noon, tatanggalin natin yung pinaka-hammer niyan. So, ito. So, tanggalin din natin to para magrasahan natin. Ayan. Okay na to. So, dito naman, meron niyang ring gear. Tatanggalin rin natin yan para magrasahan natin. So, bago natin palta ng grasa to, ganito nag-ooperate yan mga paps. So, ito yung pinaka-ano niya, yung pinaka-hammer niya, yan dito. Tatama yan dito. So, pag-ikot yan, yan. So, yun yung nagbibigay ng, ano, ng impact. Tapos, ito, kailangan din itong grasahan. Ito, yan. Ito yung pinaka-ano niya, yung planetary gear niya. Yan. So, para kahit paano, mapatagal natin yung buhay nito. Ilinisan ko lang yan, eto, loob, saka itong pinaka-ring gear. Tapos, ibabalik na natin. Tapos, gagrasahan ko. Next natin, ito. Okay. Ano, planetary gear. So, ito. So, mga paps, para malinisan ko yung planetary gear niya, tatanggalin ko na lang muna yung mga gear na to. Okay? So, bakla sinabi niyan. So, yan, isa. Para mas lalong malinis. Diba? Yan. Isa, pare-pareho lang naman yan. Yan. Tapos. Okay. So, ito. So, okay mga babs, tapos na ako dito. Ito naman susunod ko. So, ito, tatanggalan ko rin ng grasa. Yung lumang grasa. Nalinisan ko na yan. Ito, nalinisan ko na rin. Medyo mga gasgas na yan eh. Ito, nalinisan ko na rin yan. Natanggalan ko na ng mga lumang grasa yan. Ngayon ang gagawin ko, papaltan ko na siya ng bagong grasa. Tapos, i-assemble ko na. Oo, ganito. So, tapos ito, gagawin natin, yung mga gear niya ibabalik na natin. Babalik natin dito yan. Tapos ito, sa paglalagay nito, nakita nyo, ito kasi sa likod, flat. Tapos dito parang meron siyang kanal. So, ang paglalagay nito, yung flat, na ganyan. So, okay na to. Next natin, ito. Yung ring gear, ibabalik ko na rito. Ayan. Okay, so nabalik ko na. Tapos, lalagyan ko na ng grass. Ayan. Next natin, ito. Ito, lalagyan ko na rin ng grasa to. Shoot ko na yan dyan. Lalagyan ko rin ng grasa yung loob para dumulas. Tapos, ito, lalagay ko na to dito. Okay. Pag nalagay na natin yan, iabalik ko na yung pinaka parang gasket niya rito. Ayos na siya. Dagan lang natin ang grasa pa. Grado. Tapos, babalikan na natin siya rito. Okay. So, ayun na siya. Tapos, pwede nyo na ibalik yung pinaka-screw dito. So okay mga paps, ayan na, balik ko na to. Ang napansin ko, mas lalo siyang lumakas mga paps. O, hindi o. Kumbaga parang na-recondition uli siya. So ayan siya. Mas naging ano uli, matining uli yung ano niya, tulog niya. Paano mga paps, maraming salamat sa inyo.